everyone! Welcome back to my channel. So, may bagong video tayo today. Gagawin natin ay kukulayan ang ating buhok. Yes, so I'm going to dye my hair. Hindi dye na patay ha, dye na kukulayan. Kasi kukulayan ko to muna ng blonde para ma-achieve ko yung desired color na gusto ko. Ito yung ikukulay ko sa hair ko muna para mag-light tong dark. Kasi ito super effective to sa akin. Yung kulay niya is lightest ash blonde. Yeah, so ito yung ano niya, pang kulay. And ito yung oxidizing lotion. Oo, ito. Lolaine. Yes, so Pixel Color Cream. Ito yung ikukulay ko after. Orchid Semi-Permanent from Technicolor MNL or Technicolor Manila. Ito pala yung tools, guys. Stick ko. Nasa sticker siya. So, I ash and then yung lalagyan. Pero yung may isang lalagyan dun, yun yung gagamitin ko kasi mas bet ko yun kasi ito. Kasi plastic kasi ito eh. Ayoko niya. Ayoko ng plastic. What? Mga clips. Oo, mga ipit-ipit. Sobrang ano yung araw. Nakaganon ako lagi. Anyway. Na-blower ko na yung hair ko. So, yan yung resulta. Nag-light naman siya. Yes. So, dumumukha na akong uli. Charot. Okay, guys. So, let's color now the orchid. And it's like a purple, pinky purple. Ganun. Basta ganun.
struggle is real. Kasi nga, diba, ang hirap pag ikaw lang yung magkukulay sa sarili mo, sa likod. Yun talaga yung naka-disadvantage pag ikaw lang. Kasi yung likod, hindi mo talaga siya makikita, hindi mo siya maaayos ng kulay. So, ayun na nga, binuhos ko na lahat ng kulay sa buhok. Kaya, ang dami kong makulay-kulay din. Babanlawan siya natin, and then blower, and then resulta, guys. Diba, sobrang ganda. Hindi ko talaga siya na-perfect. Like, medyo dark to. Kasi medyo dark yung dito ko. So, mas nagkulay siya dito kasi blonde na yung dito ko. This is the result of dyeing my hair thing. So, again, ang kulay na ito ay Orchid. So, from Techno Color Manila. Actually, may kasama siyang bleach. Yes. So yung bleach niya, tsaka yung color, nasa mga 285 or 290, mga ganun. Si Ate Roma yung nag-order nito online. Dapat yung sa Instagram account nila, sa Technicolor Manila. But, since biglang na out of stock, kasi nga ang dami-dami bumibili, kaya tinry din namin, diba? Kasi maganda yung mga kulay eh. Si Ate Roma na yung mag-order sa Shopee, na sa kanila kasi yun, kulay blue. Kalimutan ko yung pangalan. Do you love it? Do you wanna wear it? That's it for me today, guys. And thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa videos natin. Just stay safe and always pray. Don't forget to pray, guys. And good vibes lang tayo lagi. Positive lang, positive. See you guys again next time. Bye! Bye, guys!